Morning. Ayan. Morning sa lahat ng ng Team Katagumpay Bicol. Ayan po, kahapon po ay nagkita po kami ni Sir J na napakasaya at napaka-bless ng uh, napaka-bless po kahapon kasi kita po kami ni Sir J, GTV Katagumpay sa sa Sipokot. Ayan, doon po namin siya nasalubong. Ayan, maraming nag-aabang kahapon ang kanyang pagpunta dito sa Bicol. Ayan, yun, swerte. Ayan, sumabay rin tayo sa rides niya kahapon. Ayan, maraming salamat sa sa Team Katagumpay na galing pang Laguna sa kaki Martin Viajero sa pagbigay sa akin ng sticker. Ride safe sa inyo lahat. Ayusin ko muna po si si S9C 125 ito. Kasi napalaban po siya kahapon sa napalaban po siya kahapon sa bakbakan. Pag sunod ko kay JTV. Yan po. Tumagas yung nag-overflow yung niya yung gas. Ayusin ko muna si S9C 125. Yan. Maraming salamat sa sa mga nanood ng live kahapon sa akin na nasa Sipokot ako. Shoutout lang sa lahat. Yan, huwag niyong kalimutan na i-like at i-share yung YouTube channel ko, JDE TV Motovlog. Yan. Kasama po niyo ako diyan sa sa tagumpay ni JTV. Katagumpay. Team Katagumpay Bicol. Yan, shoutout sa inyo lahat. Tapos yung magandang umaga ng linggo ko. Peace.